Mga kwento ni <laughs> Yung pagtatakot ni Bito, naging galit. Binunot niya tangan. Patulis naman ito kung kaya maaaring magamit niyang panaksak. Matapos noon walang ano-anong binato niya ang mga aswang Nakailag ito at mabilis na lumapit sa kanya ang tatlo. Habang papatras si Bito, nakaumang ang sungay ng sarangay. Hanggang sa sinunggaban na umano siya ng mga ito, buong tapang na sinalubong ni Bito. Pero ganoon na lamang ang pagkagulat niya. Dahil pagsaksak niya dito, naglaho na lamang bigla magkakasabay na naglaho ang tatlong yon. Nagpalinga-linga si Bito sa paligid pero wala talaga. Wala na ang mga ito. Salip, ang nakikita niya ngayon ay yung bahay ni Berbus. Nakita niyang muli ito. Naroroon din si Berbus. Nakatalikod lamang ito habang naghahasa ng itaknon. Parang sasabog na ang ulo ni Bito sa mga sandaling yon. Anong nangyayari? Tanong niya sa isip. Tinawag niya ang pangalan ni Berbos. Inangat lamang nito ang kamay tapos kinakawayan siyang lumapit. Ito namang si Bito. Bagamat naguguluhan. Lumapit naman umano siya. Tumayo si Berbos tapos pagharap sa kanya ang nilaki ng ngisi nito. Ayon kay Berbus, hindi daw siya nagkamali ng taong pinili. Karapat dapat talaga si Bito na pagkalooban ng gamit. Hanggang sa humagalpak na lamang ng tawa itong si Berbus. Nagulat ka ba? <laughs> Nakakabaliw ka. Ba't ka tumakbo? Dapat hindi ka natatakot eh. May tangan ka na Nanghingi ka pa talaga ng tulong sa akin Pinapakinggan naman kita pero hindi ako nagsasalita Tawa lang ako ng tawa Wala yun Ilusyon lamang yung nakita mo Likha lang yun ang sarangay Kung sakaling ibinigay mo ang tangan Doon May mangyayari talaga sa'yo Gulpisarado ka sa sarangay Huwi ka nito Dagdag pa ni Verbus. Subok lamang umanayon kung gaano katatag at mapagkakatiwalaan si Bito. Wala na daw dapat patunayan. Bukod sa matapang, kahit buhay pa ang kapalit ay hindi binigay ang gamit. Dahil ang pagbigay nito sa kalaban sa likod ng mga sinabi niya. Isang indikasyon yon na isang traidor si Bito. Pero hindi niya ginawa ito hindi nakapagsalita si Bito. Ilang saglit lang ay pumasok ng bahay si Berbus. Sa paglabas nito, hinagisan ng isang boteng alak si Bito. Ang sabi ni Berbus ay mag-inuman ulit sila. Mamayang hapon daw, ihahatid ni Berbus si Bito sa mismong bahay nila noon. Walang hiya. Parang totoo yung mga nangyari kanina. Kala ko mamamatay na ako. Ginawa mo akong baliw at pagising ko ah. Teka, hindi pa ako nag-aagahan. Iinom ulit? May mga makakain tayo. Huwag kang magalala. Katulad mo, wala din akong agahan. Pero yung agahan natin magiging pulutan. Inom tayo. Oh, buksan mo na yan. Bukang uhaw na uhaw ka na sa kakatakbo eh. Walang nagawa itong si Bito kung hindi ang sakyan na lamang ang kaibigan niya. Hindi niya alam kung komedya lamang ba yun o subok talaga. Napakapilyo umano ni Berbos. Maging yung nangyari sa gubat kahapon, maaaring pakananya lamang ito. Malaki ang posibilidad na isang subok din yon. At kung hindi siya nagkakamali, etong si Berbos ang nagligaw sa kanya sa gubat. Hindi niya tinalakay pa ito sa pag-uusap nilang dalawa. Halata naman umano at hindi na kailangang sabihin pa. Mabait si Berbus pero hindi mapagkakatiwalaan. Hindi sa masamang bagay kung hindi sa mga kalokohan ito. Malay niya umano habang umiinom sila ay subok din yon. O hindi naman kaya ay napapailalim siya sa pangungumedya nito kung kaya naman ay inihahanda ni Bito ang kanyang sarili. Baka kasi gulatin na naman siya ni Berbus Katulad ng sa gabi, nagtuloy-tuloy ang inumang yon hanggang sa halos hindi na makatayo si Bito sa sobrang lasing. Maging ang pag-ihi niya noon, doon na lamang din kung saan siya nakaupo banda. Kumaga, tumatalikod na lamang ito. Paano ba naman kasi Kapag hahakbang siya ay paniguradong bagsak siya sa lupa. Pagsapit ng hapon, dito na nagmungkahi si Verbos na ihahatid niya daw si Vito. Hanggang sa bahay mismo nito. Pumayag naman itong si Vito kahit alam niya sa sarili na halos hindi niya nakaya ang kanyang katawan. Sumusuray-suray si Vito habang nakaakbay naman sa kanya si Verbos. Pero ang ikinagulat noon ni Bito. Ilang hakbang lamang yon pero nakarating na sila kaagad sa paanan ng bundok. Natatanaw niya na sa unahan ng kabilang bundok. Na kung saan ang likuran nito. Ilog na. At ilang distansya kalsada na. Napatingin siya kay Berbus. Nagtanong kung bakit ang bilis nilang Nakarating. Gumisi lamang ito at ang sabi maglakad na lamang daw nang maglakad sila. Lasing lamang daw si Bito noon. Pero hindi talaga siya maaaring magkamali. Kahit nakainom pa umano siya, natitiyak niyang totoong madali lang talaga silang nakarating doon. Paglingon ni Bito sa harapan, sa maniwala man kayo o sa hindi, kalsada na yon na mas Bito sa puntong yon. Parang nawala ang kanyang pagkalasing. Kumala siya kay Berbus at tinitigan ito ng mata sa mata. Utik, paano nangyari yon? Teka, ang layo ng bahay mo eh. Alos hindi ko nga mapagtanto na nakarating ako doon tapos ganito lang kadali nakarating dito. Lasing ka lang. Pagkarating mo sa bahay nyo, itulog mo yan. Nasisira ng ulo mo eh. Lupit naman ito. Tingnan mo, hindi naman ako napagod, Verbus ah. Dapat dumaan ako sa pagulong-gulong dahil sa kalasingan eh. Niloloko mo na naman ako eh. Umiling-iling si Verbus sa sinabi ko. Sinabi niyang naglakad nga sila ng matagal pero giniit ni Bito na kung matagal pa ay dapat inabot na sila ng gabi. Pero nakikita niya ang araw na doon pa rin nakaposisyon. Tara na! Lasing ka nga! Ano bang sabi ko? Aswang na inkanto ako. Hindi mo ba naiintindihan yon? Ipagtataka mo ba yon? Sabi ko na lasing ka eh. Tara na! Hindi magtatagal. Mababaliw ka kapag hindi kinain ng utak mo. Oh! San ka dadaan? Babalik ka! Huwag ka nang bumalik. Bukas ka pa mga karting kapag bumalik ka. Halika. Ilagay mo sa tiyan mo yung alak. Nagtataka ka pa, ilasing ka talaga. Napailing na lang si Bito sa puntong yon. Tama nga siya. Sa tono pa lamang ng pananalita ni Berbos, alam na ni Bito na tama ang hinala niya. Inaasahan din niya noon na habang naglalakad sila sa kalsada, ay magugulat na naman siya. Pero himalang walang nangyari. Kalmado lamang silang naglalakbay sa gilid ng daan. Kapansin-pansin naman ang pagtitig ng mga tao sa kanila. Nagkabulungan pa mga ito at halatang sila ang pinag-uusapan. Ang ilan naman ay nakatambay sa gilid ng daan nun. Nagpulasan na lamang bigla. Sinita pa ito ni Bito wala daw dapat ikatakot kay Berbus. Mabait naman ito at... Teka, huwag mo nang ituloy ang sasabihin mo, Bito. Sampal gusto mo? Hayaan mo na lang. Bahala na sila dyan. Tumahimik na lamang si Bito noon. Nang makarating sila sa bahay nila, bumungad kaagad ang Lolo Antonio. Kitas sa mukha nito ang pagkagulat umatras pa ng mapadaan si Berbos sa harapan. Si Bito naman, nagmano. Hindi kumikibo si Lolo Antonio. Pagkapasok niya ng bahay, hindi na sumunod pa si Berbos. Kaagad itong nagpaalam na uuwi na siya pero pinigilan ito ni Bito. Ang sabi nito ay manatili muna kahit sandalinon. Pero umiling si Berbos Baka umano ibang ang isipin ng mga tao. At pati umano sila bito ay maaaring katakutan na. Umalis si Berbus. Samantala ay kaagad namang kinausap si Bito ng kanyang lolo. Ayon dito, kagabi pa daw siya nagpagala-gala, kakahanap sa apo niya. Yun pala ay kasama na ni Berbos at tinuloy ang balak nito na pagpunta ng gubat. Tikas ng ulo mo ah! Mabuti na lang walang nangyari sa'yo masama. Walang mangyari sa akin, lo. Walang mangyari hanggat nasa pudra ko ni Berbus. Tugon ni bito sa bahiga sa kinauupang mahabang kawayan. Itong bahay nila bito malaki pero gawa lamang sa lokal na kasangkapan. Tipikal na tirahan ito na kung saan kadalasan nating makikita sa isang nayon. Marami silang kapitbahay. magkakalapit lamang 'yon. Nagising si Bito. Malalim na gabi na. Pero nakabungad sa kanya ang lolo Antonio. Nakasimangot ang muka nito. Tinanong naman ni Bito kung anong meron at ang sabi ng kanyang lolo, walang meron sa matanda. Pero may kung ano na daw sa kanyang apo. Ibang-iba ang presensya nito. Para daw may inkanto sa bahay nila. May binigay ba umano si Berbo sa kanya? Kagad na pagtanto ni Bito na dahil ito sa kanyang nakasuksok na tangan. Kinapa niya yon. Naroroon pa naman. Mabuti na lamang at hindi nakita ng kanyang lolo. Sinabi ng binata na wala naman nakipag-inuman lamang daw sa kanya ito. Dalawang yugto ng inuman at nakilala niya si Berbos na isang mabait na tao. Huwag mo akong ilalagay sa bulsa mo, Bito, ah. Alam ko may binigay sa'yo. Hm. Kung ano man yan, mag-iingat ka. Hindi mo lubos kilala si Berbos. Napatawa si Bito sa puntong yon. Nagalit naman ang kanyang lolo, pero sa kabila ng lahat ay mariin niyang itinanggi na wala talagang ibinigay sa kanya si Berbus. Lumipas ang isang linggo hanggang sa umabot ng isang buwan. Nagkikita-kita pa rin sila ni Berbus pero pasimple lamang umano ang pag-uusap nilang dalawa. Iniiwasan nila ang mga taong mag-isip ng masama. Isang hapon, may dumating na dalawang babae sa bahay nila Bito. Isang matanda at isang dalaga. Maganda ang babaeng dalaga. Akala nga niya ay kamag-anak nila. Kasi makikita namang tila kilalang kilala ng Lolo Antonio. Nasa loob ng bahay si Bito noon. At pinapanood lamang niya ang Lolo sa labas habang kausap ang mga bisita. Ilang sandali lang ay pumasok ng kanyang Lolo nagtanong si Bito kung kaano-ano nilang bisitang yon. Ay naman sa kanyang lolo. Ang dalaga o mano ay dati niyang naging pasyente. Noong paslit pa kasi, nabati ito namang kukulam. Ganun ba? Eh ano naman po yung sadya nila lo? Magpapatulong. Pupuntahan ko sa bahay nila. May nakaalitan kasi yung nanay at yung nakaalitan nito, he. Eh yung bumati ding mangkukulam sa anak niya. Kapit bahay lang kasi nila 'yung mangkukulam na 'yan. Tapos pinagbantaan at natakot ang pamilya. Ang problema, umalis daw ang mangkukulam. At malaki ang posibilidad na may gawin ulit ito kaya umiiwas. Wika ng lolo. Dagdag nito, mamayang gabi umano siya pupunta doon. Gawa ng gabi daw kadalasan isinasagawa ang kulam. Lalagyan lamang umano niya ng mga pangontra sa paligid. Yan ay kung sakaling hindi pa nagsimulang mangulam. Pero kapag may iniwan na itong sumpa bago umalis nun, tiyak na may malaking problema ang kakaharapin. Hindi daw kasi partikular si Lolo Antonio sa kumbate. Hindi pa niya napag-aralan itong maigi. Hanggang doon lamang siya sa mga pangontra at simpleng gamutan lang. Naiisip noon ni Bito na sumama. Para na rin kahit papano ay malaman niya ang gagawin ng kanyang lolo. Plano niya kasi talaga noon na mag-aral na rin ng karunungan dahil din ito sa panunulak ni Berbus. Nagmungkay siya sa lolo na sasama siya. Pumayag naman daw ito at walang problema. Mas maganda pa umanayon dahil alam niya sa sarili na mas magiging madali ang trabaho kapag kasama niya ang apo. Maliban na lang noon. Ngayon kasi daw ay may tangan na si Bito. Ang sabi naman ni Bito, nawala siyang tangan. Bakit umano pa ulit-ulit na lamang ang kanyang lolo? <laughs> Hindi ako naniniwala sa iyo, apo. Mas naniniwala ako sa nararamdaman ko sa iyo. <laughs> Pagsapit ng gabi, umalis na sila ng kanyang lolo. Malapit lang naman pala ang lugar. Katunayan ay sa kabilang baryo lamang ito. Isang sakayin lang. Dumating na kagad sila. Nakabungad pa ang bahay na yun sa gilid ng kalsada. Nagtanong si Bito kung saan nakatira ang mangkukulam. Tinuro ito ng kanyang lolo sa kabilang bahagi ng kalsada. Pero tago ito. Karaniwang pag-uusap lamang ang natunghayan ni Bito. Kinamusta ng kanyang lolo kung wala ba manong may masamang pakiramdam sa bawat miyembro ng pamilya. Wala namang umano. Nakita pa ni Bito ang dalaga nalaman niya ang pangalan nito. Grace. Ilang saglit lang ay may kung ano-ano nang ginagawa ang kanyang lolo. Naglilibot ito sa paligid ng bahay. Sumunod naman si Bito. Naririnig niyang tila nagdadasal ang matanda. Ito na siguro ang sinasabing pangontra. Dasal lang pala yun kay Bito. Hanggang sa natapos yun, Nagpaalam na ang lolo na uuwi na sila. Nabiti naman itong si Bito. Ganun lang pala kadali eh. Akala niya'y magtatagal ang gagawin ng kanyang lolo. Akma na sana silang aalis ng lugar nun. Nang napansin ni Bito na parang balisa ang tatay ng dilag. Tawagin na lamang natin itong mangboy. Kagad niyang sinabihan ng kanyang lolo na tila may sakit yon nakunot noon ang mukha ng matanda. Bumalik sa bahay at tinitigang maigi si Mang Boy. Nakadungaw lamang ito sa bintana. Nakatulala na parang may malaking problema. Ah, uh, Boy, may problema ba? Tanong ng Lolo Antonio. Ang sabi naman ni Mang Boy, kanina pa daw umaga siya nagpabalik-balik sa kubeta. sira ang kanyang tiyan. Tubig na lamang umano ang dinudumi niya pero kulay itim pa. Doon na. Nanlaki ang mga mata ni Lolo Antonio. Bakit hindi niya umano sinabi kaagad? Nagtanong naman daw siya kanina. Hindi karaniwang pagdudumi daw 'yon. Kung nalaman niya kanina na may sakit ito, dapat ay hindi niya isinagawa ang selyo. Kinukulam na umano ito at mas lalala pa umano ang kulam na yon dahil nga nalagyan ng poderang paligid hindi naman daw maipagkakaila na lumala dahil ngayon pa lamang niya nakita ang pagkabalisa ni Mang Boy ang asawa naman ito na tawagin na lamang natin sa pangalang dusa nagtataka hindi niya naman sinabing may sakit kanina kasi sabi naman ni Mang Boy Nasira lang naman daw ang tiyan niya dahil sa kilawin. Bito, apo, umuwi ka ng bahay. Kunin mo ang nakasabit na bag sa gilid ng altar. Bumalik ka kaagad ha. Mungkahi ng lolo. Pakiwari pa ni Bito ay parang napakadelikado ng sitwasyon. Papano ba naman kasi? Nakikita niyang parang natataranta ang kanyang lolo. Sa kabila ng lahat, hindi na siya nagbigay komento pa. Kagad siyang naganap ng masasakyan. Nakita at mabilis na nakauwi si Bito. Pero habang papasok na siya ng bakuran, nakita niya si Berbus. Nagulat si Bito, Nagtataka ito kung bakit naroroon ang kanyang kaibigan. Anong ginagawa mo dito? Bakit hindi na lang ikaw yung lumutas ng problemang kinakarap ng pasyente ng lolo mo? Sabi ko naman sa'yo, may tangan ka na, di ba? Magagamit mo yun hanggat sa ninais mo. Tugon ni Berbos. Natulala si Bito. Papanong nalaman ni Berbos ang pangyari? Hanggang sa muli itong nagsalita. Ang sabi ay hindi na kinakailangan pa ng ibang gamit ng kanyang lolo nun. Nagmungkahi si Berbus na sasama siya at ipapakita niya kung papano lulutasin ang sitwasyon. Mabilis na tumango si Bito. Parang baliw umano siya ng mga sandaling yon. Hindi sila sumakay. Sa halip ay naglakad na lamang umano silang dalawa. Pero himalang pagdaong nila sa kalsada ay naroroon na sila sa mismong tapat ng bahay ng pamilya. Napamura ng wala sa oras si Bito, Sobra-sobrang pagkamangha ang nararamdaman niya nun. Sumunod na lamang siya nito patawid ng kalsada. Nagulat pa si Lolo Antonio nang makita ang kasama niya. Naroon lang umano sila sa labas ng bahay. Sabi ni Berbus, kumuha umano ng batya na may lamang tubig tapos ay patatayuin sa gitna ang lalaking yon. Malamang, ang tinutukoy niyang lalaki ay si Mang Boy. Si Lolo Antonio noon, walang ano-anong kumuha ng tubig. Pinalabas ng bahay si Mang Boy. Lumabas din ang pamilya pero inabisuan ito ni Berbos na doon lang sa loob ng bahay. Isara o mano ang pinto at bintana. Matapos malapag ang batsyang may tubig, pinatungtong na sa gitna si Mang Boy. Nagtanong si Lolo Antonio kung anong gagawin ni Berbos. Bakit hindi mo titigan ng tubig? Hm. Mga tao talaga. Sobrang... Ewan. Wika ni Berbos nun. Ganun na lang ang panlalaki ng mga mata ng maglolo nun. Papano ba naman kasi? Iba ang refleksyon ni Mang Boy sa tubig. Sa halip, refleksyon ito ng isang babae at mabilis na pagtanto ni Lolo Antonio na ito yung kumukulam. Napapailing na lamang ang matanda ng mga sandaling yon. Hindi niya lubos maisip na pwede palang gamitin ng tubig para makita ang salarin. Mantakin niyo, kapag nakatayo sa tubig may baliktarang refleksyon ka. Ganoon na ganoon pero iba ang nakikita sa taong kinukulam. Refleksyon ito ng mismong mangkukulam. Nagtanong si Lolo Antonio kung anong gagawin. Ito yung isa sa pinakamadaling paraan para mahuli ang mangkukulam. Pwede ding salamin. Hm. Walang pinag-iba ito sa nakasanayan yung pangpako. Lokal na lokal lang. Ano bang balak mong gawin dyan? Pwedeng pwede. Pero hindi mo makakausap ang mangkukulam ha. May alam ka bang pangkitil? Tanong ni Berbus. Tumangon si Lolo Antonio. Meron siyang alam pero hindi pa sapat ang kanyang karga. Para paganahin yon. Pumapalta o mano kasi siya sa pagdadasal. Kung ganun, walang ibang paraan hindi naman ako marunong dyan eh. Purong lokal lang to sa akin. Pero nakakagulat ano. Hm. Bito, hawakan mo yung tubig. Pakiramdaman mo kung nasa namang kukulam. Utos ni Berbus. Walang anuanong hinawakan ni Bito ang tubig nun. Ilang saglit lang. Manghang-manga ito nang makakita siya ng isang lugar sa kanyang isipan. Naglaho umano si na Berbus at ang kanyang lolo. Maging si Mang Boy na kasalukuyan noong nagtataka. Nawala din ito. Paglingon niya sa kanyang tagiliran, nawala din yung bahay ng pamilya. At kung hindi umano siya nagkakamali, nasa ibang lugar na ito. Sa isip niya, ito na siguro ang lugar ng mangkukulama. Nawari ba'y isang pangitain na bigla na lang sumulpot sa kanyang diwa? Sobrang init umano ng sungay ng sarangay. Para umano siyang napapaso habang nasa tagiliran niya ito. Ilang saglit lang, inalis niya ang kanyang kamay doon sa tubig. Dito naman, para umanong nagdilim ang kanyang paningin. Wari ba'y ilaw na biglang pinatay? tapos mga segundo lamang umano nasilayan niya na si Nervos. Hindi kaagad nakapagsalita si Bito. Tumayo ang binata at bakas ang pagkamangha sa mukha nito. Tinapik naman siya ni Berbus nun. Nagtanong ito kung nakita niya ba ang lugar. Tumango si Roberto at sa pakiramdam niya hindi daw nalalayo ang lugar na yon sa kinaroroonan nila. Parang nasa kabilang kanto lamang umano. Uy, ganun ba? Habay tara na. Ikaw na ang magiya. Sabi ni Berbos. Walang ano-ano'y lumabas sila ng bakuran. Tiningnan ni Bito ang bawat parte ng kalsada. Iba ang nararamdaman niya Malakas ang kutob niya na wari ba'y nasa malapit lamang talaga ang mangkukulam na yon. Si Lolo Antonio na mga sandaling yon. Nakikiramdam lang. Sumusunod siya kay Nabito at Berbos. Ang sabi naman ni Berbos, sundin lamang daw ang kung anong utos ng katawan ni Bito. Hindi naman nagsalita si Bito. Ilang saglit lang nagsalita muli si Berbus noon. Ayon dito, nagkakabisa na umano ang gamit. Ilang distansya na lamang umano, naroroon na ang mangkukulam. Kung kaya noon ay nagmadali si Bito, tumawid sila ng kalsada. At dito ay nakita ni Bito sa kanto mismo ng eskinita. May taong nakatayo. Madilim man pero alam niya sa sarili na babae ito. Huminto naman si Berbos, sabay harang ng kamay kay Lolo Antonio. Ang sabi nito, hayaan lamang daw si Bito. Nagtangnong naman si Lolo Antonio kung ano bang nangyari. Ano din daw ang meron kay Bito? Wala. Basta malakas pa sa'yo ang apo mo. Nang higit sa sampung beses, Basdan mo lang siya. Hindi nakapagsalita si Lolo Antonio. Samantalang si Bito naman, palapit na ng palapit doon sa babae. Nakita niya itong nakatoon ng atensyon sa kanya. Pero hindi gumagalaw. Hanggang sa tuluyan itong nakalapit. Dito niya naaninag ang muka. Nanlaki ang mga mata ni Bito. Dahil matandang babae ito at kung hindi umano siya nagkakamali, kilala niya ang babaeng iyon. Walang iba, kung hindi ang dating tendera sa eskwelahan nila dati. Palabiro at ubod ng bait si Manang Soria. Manang Soria, ikaw yung mangkukulam? Pungad ng binata hindi ka agad nakapagsalita ang matanda. Nakatitig lamang ito sa kanya pero hindi naman daw galita mo ka Dati pa nila ako kinukot siya. Nananahimik ako bito. Pinapakialam yung buhay ko. Binalahura nilang pagkatao ko. Sino ba naman yung hindi magagalit kung ipagkakalat ka na isang mangkukulam? Aminado kong totoo yun. Pero wala naman akong hinahamak na tao. Manggagamot ako kagaya ng lolo mo. Nabaliktad ang simoy ng hangin ng mga sandaling iyon. Napayuko si Bito. Tumingin kila berbus. Nakiusap si Bito at ang sabi, "Idaan na lamang daw sa usap. Huwag na lamang idaan sa kulam." Pero tumanggi si manang Soria. Sobra umano siyang nasaktan. Hinilamos niya ang kahiyan. Pinaparinggan siya ng kanyang kapitbahay na papatayin umano siya dahil sa pamilya umano nila mang boy. Naging basura siya tingnan sa mata ng mga tao. Naguluhan si Bito kung saan siya papanig. Hanggang sa kinausap niya si Naverbos, hindi niya daw kayang saktan si Manang Soya. Mabait naman ito at dapat humingi ng kapatawaran ay ang pamilya nila Mang Boy. Hindi sila dapat mamagitan dito. Pinaliwanag ni Bito na ang may kasalanan ay walang iba kung hindi ang pamilya nila Mang Boy. Maging kung papano nagkasala ito, isiniwalat niya rin. Ay walang hiya. Sandali, kakausapin ko yung pamilya. Dito lang kayo wika ni Lolo Antonio. Ilang saglit lang ay bumalik na ang matanda pero kasama mag-asawa. Si Mang Boy sa mga sandaling yon, hirap na sa paglalakad na wari ba'y matutumban na ito. Mabuting pagpapasyayan, bito Yan yung ikinaganda kapag may tangan ka. Marunong kang makinig sa kabilang panig bago ka manguska. Hindi ako nagkamali ng pagpili sa'yo. Wika ni Berbus Walang naging tugon dito si Bito. Nakatoon lang ang atensyon niya sa mag Habang papalapit kay Manang Soria Si Lolo Antonio ang naging tagapangasiwa ng pagkakasundo Ilang saglit lang Natapos ng usapan Nagmungkahi na si Lolo Antonio na umuwi na umuno sila Nagtanong naman si Bito kung anong nangyari Ayon kay Lolo Antonio, nagkapatawaran na umano ang pamilya. Wala na umanong gagawin sila. Basta't ayon daw sa mangkukulam, tatanggalin niya ng sumpa. Nakakamangha. Kung iba pa siguro, pinatay na yung mangkukulam. Hindi na ako makikisabay sa inyo. Uuwi na lamang din ako. Uwi ka ni Berbos noon. Ano daw ang nakain itong si Lolo Antonio? Sinabi na lamang nitong huwag munang umuwi si Verbos. Doon na lang daw manatili sa bahay nila. Kahit sa gabing yun lamang umano. Magpapaturo umano siya dito ng kalaman. Si Bito noon ay napapailing na lamang. Walang kaalam-alam ang matanda na hindi tao si Verbos. Sa kabila ng lahat, Pumayag naman itong si Berbus. Siyempre, natuwa naman si Bito. Hindi ginamit ni Berbus ang kakayanan nito na makakarating kagad sa isang lugar. Marahil umano'y iniiwasan nito na may makakaalam na iba. Maliban na lamang kay Bito. Pero nang makarating daw sila sa bahay, pumuslit itong si Verbus sa isang tindahan at bumili ng alak bilog na binilinon. binili nun. Napabitiw na lamang noon ng mura si Bito. Ayon pa sa kanya ay tiyak malalasing na naman siya ng wala sa oras. Napakahirap pa naman naman ng tanggihan ni Berus noon. Hindi nga ito nagkamali at nag-inuman nga sila. Si Lolo Antonio noon na matagal nang tumigil sa pag-inoma. Aba, nakipaglaklakan din ito. Sandamakmak na katanungan ka agad ang binitawan nito nang umakit ng alak sa utak niya. Para bang sibito din na iniimbestiga si Berbos noong una silang magkwentuhan. Pero iba ang narinig niya kay Berbos. Sobrang layo ng mga ipinaliwanag nito sa kanyang lolo kumpara sa kanya nun. Pakiwari pa, napakasimple lang umanong mga bagay. Hindi din binanggit ang tungkol sa sarangay sa mga sandaling yon, kung hindi nagkakamali si Bito, nasa gilid lamang nila ang nilalang na yon. Alam niya ito dahil nagbibigay hudyat sa kanyang tangan. Kaparehang presensya ang nararamdaman niya noong nagpakita sa kanya ang sarangay. Hindi nagdagal, bagsak si Lolo Antonio. Sinaverbos na lamang at bito ang buhay na buhay sa inuman. Hanggang sa bigla na lamang umanong may sinabi si Berbos kay Bito na siyang ikinagulat ng binata noon. Isa umano sa dahilan kung bakit lugar nila ang napili ni Berbos kung saan siya nagpapakita. Ito ay dahil sa namumuong tensyon noon ng mga aswang kontra sa kanya. Ilan umano sa mga aswang ay nakatira sa kanila banda. At ito ang minamatyagan niyang maiginon ang mga aswang din ito ang sumusunod noon kay Bito noong nagpunta siya sa gubat. Ito ang mga nilalang na nabanggit niyang dahilan kung kaya siya kinabahan ng mapadako si Bito sa lugar. May karunungan at abilidad umano ang mga aswang na iyon na hindi nalalayo sa abilidad ni Berbus. Ang kaibahan nga lang nila, dugong inkanto si Berbus habang ang nagtatangka sa kanya purong aswang na napakagaling magkubli, kasama ng mga tao naging taliwas noon ang paniniwala ni Bito na si Berbos ang dahilan kung bakit siya naligaw sa gubat totoo palang aswang talaga yon nagtanong si Bito kung ano naman ang naging sanhi kung bakit may nagtatangka sa buhay ni Berbus. Siyempre, ang tangan mo Hmm. Kaya ako nga yan binigay sa'yo para lituhin ang mga animal na yun eh. Ang linlang na ipinakita ko sa'yo hindi lang yung subok. Kung di insayo yun sa paghanda mo sa maaaring kaharapin mong sitwasyon. Hindi ka naman nila madaling mapuksa eh. Tadaan muna sila sa bingit ng kamatayan. Lalo na, nasa'yo lang ang gamit. Kaya nga sinabi ko sa'yo na huwag na huwag kang magtitiwala sa iba. Ngayon alam mo na, isa ka sa magiging daan ko kung papano ko patitinuin ang mga hinayupak na to. Hindi ko makilatis saan yung tao eh. Pero alam kong ilan sa mga yon. Dito nakatira. Paglilinaw ni Berbus. Para umanong nabuhusan ng malamig na tubig si Bito ng mga sandaling yon. Maliban sa pagkataliwas ng paniniwala niyang may bumangat na aswang sa gubat, ay parang nagmukhang ginagawa o manusyang siyang pain ni Berbus. Magpaganon paman, hindi naman siya nagreklamo, pero nagtanong siya kung anong gagawin. Ang sabi naman ni Verbus nun, kadalasan ay gabi daw kumikilos sa mga aswang. At kapag si Verbus ang tutugis sa mga ito, malamang sa malamang ay hindi umano magpapakita at lalapit sa kanya ang mga yon. Pero kapag si Bito malaki ang posibilidad na magpapakita ang mga ito. Dahil may balak ang mga itong kunin kay Bito ang tangan ng sarangay. Ang uri umano ng aswang ang meron sa lugar ay isang kubura. Lahi umano ito ng mga tiktik pero hindi hamak na mas malakas. Hindi nalalayo ang lakas nito sa isang purong gabunan. Hindi kaya lasing ka lang, Baka naman kalokohan mo na naman to ah. Huwi ka ni Bito. Hindi talaga niya alam sa sarili kung nagsasabi ba ng totoo si Berbus. Para kasing hindi seryoso ang mukha. Pero sa kabila ng lahat ay nagkaroon siya ng kuryosidad. Maliban pa diyan, nagtataka si Bito sa kanyang sarili kung bakit umano ang tapang niya basta't napakalaki mano ng kanyang pababago. Lasing mano hindi basta ang tapang niya umano Pinaniniwalaan ni Bito noon na baka dahil ito sa tangan. Hindi sa garbo dahil may tangan kaya tumapang. Kung hindi dahil mismo ito sa bisa ng gamit. Hindi ka ba naniniwala, Bito? Total, narito na lang din ako. Bakit hindi na lang natin tugisin yung sinasabi kong aswang? Malalim na yung gabi, oh. Ganitong gagawin natin. Maglilibot-libot ka sa lugar. Tapos ako naman mag-aantay lang sa hudyat mo. Huwag kang matitinag sa kung anong makikita mo, ha? Ah. Ito ay kapag nagpakita ang kubura. Diyos ko, ngayon pa talaga, verbus, ha? Ah. Nakainom tayo, eh. Hmm. Pero bakit hindi, di ba? Masusubukan ko ngayon kung ano ba talaga tong sungay ng sarangay. Uy ka ni Bito. Walang anu ano ay -ano kaagad nilaklak ni Bito ang natirang alak sa bote. Tumayo at lumabas ng bakuran. Walang lingon-lingon. Samantalang si Berbos naman noon ay sumunod pero nakadistansya. Aminado si Bito ng mga sandaling yon na kinakabahan siya. Pero ang kabangyon ay hindi daw pagkatakot, kundi pananabik. Sa likod ng mga bahay dumaan ang mga ito. Nagkahulan pa mga aso. May ilang tirahan doon na nabulabog. May tao pa nga umanong nagsisisigaw at sinisita mga aso dahil sa ingay. Walang wala lamang sibito. At dahil malaki ang lugar, alam niya sa sarili na mahabang lakaran yon. Napakakalmado lamang umano niya. Hindi niya na makita si Berbos pero kung hindi siya nagkakamali, kasunod niya ang sarangay. Damang-dama niya ito, maging ang mahinang paghangos ay naririnig niya. Ang layo na nang narating ni Bito. Nababanas na ito dahil wala namang nagpapakita sa kanya. Pero hindi yun naging dahilan para tumigil siya. Sa halip, nagpatuloy lamang ito sa paglalakad. Hanggang sa may mabilis umanong dumaan sa kanyang harapan, animoy anino ito na tumama sa kanyang katawan. Napakabilis. Kaagad namang sinipat ni Bito ang direksyon kung saan nagpunta. Sa kabahayan ito. Iba na ang kutob ni Bito nun. Sa mga sandaling yon ay umiinit ng mutiha. Kaya naman binunot niya ito at hinawakan na mahigpit. Kahit papano, kapag may nangyari at may bumungad sa kanya, hindi siya magdadalawang isip na itarak ang talim nito. Ilang saglit pa, napahinto na lamang si Bito nang may magwika sa dilim ng... Kaibigan, nawawala ka ata. <laughs> Parang may hinahamak ka. Kagad ginala ni Bito ang kanyang paningin sa paligid. Dito ay may nakita siyang taong unti-unting lumilitaw sa dilim. Malaking tao ito. Nawari ba'y sing laki ni Berbus? Kung hindi siya nagkakamali, aswang ito. Hindi nagsalita si Bito. Pinapanood niya lang ang tao hanggang sa tuluyan ng makalapit sa kanya. Dito ay napatras ng bahagya si Bito. Papano ba naman kasi? Napakapangit ng mukha ng taong ito. Napakaitim. Sing-itim ng anino. At ang mga mata ay dilaw. Milyar sa kanya ang mga mata nito. Walang iba kung hindi ito yung pinakitang ilusyon ni Berbus. Naging itim nga lang ang balat. Muling nagsalita ang nilalang. Kilala niya daw si Bito. Apo ito ng albularyong patpatin. Tumawa ng tumawa ang nilalang. Walang ano-ano. Binigla ito ni Bito. Sa maniwala man kayo o sa hindi. Ganun na lang ang pagkagulat ng nilalang. Nakatarak na sa didib niya ang sungay ng Sarangay. Si Bito naman ay nangtiling tahimik na waribay matagal ng bihasa at magaling sa larangan ng pakikipaglaban. Hindi nakapagsalita ang nilang na yon. Bumulwak na lamang umano ang sariwang dugo sa bibig nito at bigla na lamang natumba. Ilang saglit lang, may nagpakita pang isa pero hindi lang yon. May natatanaw pa sa malayo si Bito. Nga pala, ang lugar na pinangyarihan ay nasa gilid lamang ito ng sakahan. Pero liblib yon at ang kaliwang banda. Magkakasunod na bahay. Bali na sa likod si Bito. Namangha na lamang siya sa kanyang sarili noon. Para umanong nagkaulirat na lamang siya bigla at hindi makapaniwala sa kanyang ginawa. Napakasimple lamang para sa kanya ang pagpapatumba nang isa sa pinakamalakas na uri ng aswang. Yung lumapit na isa pa. Huminto ito ilang distansya. Marahil ay nag-aalangan at malamang sa malamang nakita nito kung paano pinatay ni Bito ang kasama nilang aswang. Umabante naman si Bito. Kinumpas ang hawak niyang sungay. Kinakaway ito sa aswang. Ang sabi pa ni Bito, yun ba daw na hawak niya ang gusto nilang kunin kay Berbos nun? Pero wala na ito kay Berbos. Kung hindi na pa sa kamay niya na. Pwede man nung kunin sa kanya ito pero ang tanong, makukuha ba? Walang pag-aalin lang ang sinabi yun ni Bito. Tutal daw, papatay niya naman ang aswang. Pwede niyang isiwalat ang patungkol sa gamit nang iilang ilang pa lamang si Bito. sinunggaban niya ang nilalang pero mabilis itong nakailag at lumundag sa gilid niya. Hindi naman 'yon tinigilan ni Bito. Hinahabol niya ito. Hindi ito lumalaban pero patuloy lamang sa pagatras nun. Hanggang sa bigla na lamang siyang sinunggaban ng isa pa. Kung kaya naman nalito si Bito. Kung alin sa mga ito ang kanyang uunahin yung panayang atras. Nakita niyang parang susunggab na rin yon, pero hindi siya natinag. Hanggang sa halos sabay umanong sumunggab ang dalawa. Sinubukan niyang pumalag pero naunahan si Bito. Natumba, pero kaagad din namang nakatayo. Ang pagkahulan ng mga aso noon ay nakakabingi na. May ilan na sa mga bahay doon na binuksan ng ilaw. Hindi naman naabot ng liwanag ang kinaroroonan nila kaya hindi nag-alala noon si Bito. Yun nga lang talaga, nadagdagan pa ng isa ang kalaban. Totoo ang sinasabi ni Berbus. Naroroon nga sa lugar nila nakatira ang ilan sa mga nilalang na ito na tumutugis sa kaibigan niya. Sa puntong yon, nag-aalangan ng binata. Tatlo na ito hindi nga niya nasabayan ng dalawa. Nadagdagan pa ng isa. Pero ang kakarating pa lamang, isa itong babae. Malaking babae ang nakapalda pa daw yun. Pero ang mukha, mas pangit pa umano sa nakasimangot na pusa. Katulad ng napatay ni Bito, ang iitim din ng mga ito. Hindi naman natinag si Bito pero Umaasa na siya noon na baka tumulong na sa kanya si Berbus. Hanggang sa nagsalita, umano ang babaing aswang. Ayon dito ay sino daw siya. Dagdag pa nito. Bakit umano napakapusok ng binata? Sumabat naman ang isa. Ang sabi nito ay alagad umano ni Berbus. At nasa kamay ng binata ang tangan ng matagal na nilang gustong makuha. Pinaligiran si Bito. Dalawa sa likod, isa sa harap. Hinaambahan ito ni Bito ng pagsunggab. Umaamba din sa kanya ito ng pag -atake. Ilang saglit lang ay narinig na ni Bito ang boses ni Berbos nun. Paglingon niya kung saan banda. Naroroon lamang sa isang punot nakasandal kasandal na wari ba'y nakamasid lamang ito kanina pa. Yung mga aswang Kitang kita sa mukha nito ang pagkagulat. Lumayo ng konti kay Bito na para bang tatakas sa mga yon. Noon pa, pinaparinggan ko kayo na hindi niyo makukuha sa akin ng gamit ko. Titigas ng ulo niyo. Hinahamon niyo pa talaga ako. Nananalasa kayo ng tao, mapalitaw lang ako sa gubat. <laughs> Kilala nyo ba talaga kung sino ako? Gagaling nyo magkubli. Hirap nyo hanapin. Hinahangaan ko kayo dyan. Pero sa puntong to, parang wala na kayong takas sakin sa ha. Uwi ka ni Berbos nun. Dagdag nito ay hinahayaan lamang daw niya na magtangka ang mga kubura sa bahay niya. Pero hindi na maganda ang nangdadamay ng ibang tao. Kamuntikan pa umanong mabiktima noon si bito Ni isa sa mga aswang na yon hindi nagsasalita. Yung paa na mga ito lakad pa atras pero pasipat-sipat sa paligid nun na wari ba'y naghahanap ng lugar kung saan makakatakas. Hanggang sa bigla na lang nagsitilapo ng na mga ito. Yun bang parang may tumamang bagay na hindi nakikita nun. Napangangas si Vito Nanood lang siya sa kung anong nangyari. Animoy mga kalabasang nagkakalasog-lasog ang mga aswang. Ilang saglit lang. Nagwika na si Berbos na wala silbang ibang gagawin kung hindi ang iligpit na lamang ang mga labi nito. Nang sa ganon ay wala na umanong maiiwang bakas. Nagtanong naman si Bito kung anong nangyari sa mga ito. Ayon kay Berbos ang sarangay umano ang may gawanon. nun. Napamura si Bito. Bakit hindi na lamang umano sinalakay kaagad ng sarangay ang mga ito? Pinahirapan pa siya. Papano sa salakayan eh? niya sabi mo nga, masusubukan mo na yung tangan mo, di ba? Aba, hindi talaga makikialam ang sarangay. Umasa ka ba? Pero bilib ako sa tapang mo. Ngayon, alam mo, naligtas ka talaga. Matapos nun, kalmado lang silang umuwi sa bahay ni Bito. Para bang walang nangyari. Bumalik sila sa inuman pero ang sabi ni Berbus, hindi pa daw doon nagtatapos ang lahat. Nagsisimula pa lamang umanos sila. Dawit na umano si Bito. Malaki ang posibilidad na pati siya ay puntirya na din ng mga aswang na yon. Hindi lang ang dahilan nito ay ang sungay ng sarangay. Kung hindi gaganti din kay Bito, ang mga kaanak nung napatay na aswang. Pero wag manong mabahala si Bito. Naroroon naman daw si Berbus. Maliban pa diyan, anumang oras na tawagin ni Bito ang sarangay, magpapakita sa kanya. Sa mga sumunod na araw, Ganoon na lamang ang paghahanda ni Bito. Kinakausap niya din ang sarangay na si Huran. Kahit pa man hindi niya ito nakikita. Sa kabutiang palad na manumano, wala nang humamak sa kanyang nilalang. Pero hindi siya nagpakawalang bahala. Araw-araw siyang nakahanda. Maging ang kanyang lolo ay sinabihan niya na din sa kinakaharap niyang sitwasyon. ang lolo. Nagalit ang lolo. Naging maliit na umano ang mundo na ginagalawan nila. Hindi na magagawa pang gumala ni Lolo Antonio sa ibang lugar. Pero ang sabi naman ni Bito, pwede naman umanong gumala. Basta magkakasama lang sila. At posible ding pati si Berbo sa sasama na rin. Lumipas pang ilang araw, buwan hanggang sa naging taon na lamang, wala nang bantang nangyari nun. Sa isip-isip ni Bito, baka natakot na mga aswang na yon. Minsan na lamang din daw nagpapakita si Berbus. Hanggang sa maglaon, na mayapa na si Lolo Antonio. Pero dahil lamang ito, sa malubang sakit sa baga. Si Bito na ang sumalo sa karunungan ng matanda. Pero hindi katulad ng dati na pipitsuging albularyo lang na katulad ng kanyang lolo. Naging biyasa si Bito. At ang mga ginagamit niya sa pamamaraan ay ang pamamaraan din ni Berbus. Mga lokal at turkaniko. Sino ba namang mag-aakala na magiging parte ng buhay ni Bito ang hiwaga at kababalagan? Dahil Dahil lamang ito sa misteryosong tao nakalahati aswang kalahati engkanto. Maraming maraming salamat mga kagiliw sa pagkinigbada ako naman tayo sa shoutout request sa mga gusto magpa-shoutout, i-message e nyo sa Facebook, Facebook page, tsaka Instagram at email na nakalagay sa description ng bawat story natin. Iwasan natin yung shoutout request sa comment section dahil hindi po natin siya ina-acknowledge. Okay? Shoutout po sa mga bago at sa mga members natin na ah, nag-renew ng kanilang membership. Unahin natin sila bago yung mga nag-message. Shoutout sa bago, sina EBB Sawyer, Cjob, si job Joon, and Jeralik Jeralex Geralex Legro. Tama ba ako? Uh, happy one month Misty. Happy second like kay Ibanyas and Christine Joy Baskugin. Happy third Rosel Perth and Jennifer Moralejo. Happy fourth Eleanor Gabiano and Elaine Pitil. Happy fifth Mark Joseph Remundo. Happy six Mayo 13. Happy eight Charmaine Espina. Happy ninth Windy Chantal Alvero and Thelma Vidueño. Happy tenth The Kench, 26. Happy 13, Krista Jane 123. Happy 14, Allen 13, David, Anna 23, and Gigi Tiro. Happy uh, 15, Kale Bautista. Happy 17, Ma'am Timmy and Reyna Tipa ngayong happy 18. Naya Smith and Manela Puten. Happy 20th, Baby Lynn Permentila and Merly Alonso. Happy 22nd, Mards B. Happy 23rd, Rain YouTube Roblox and Daphne Lion Eyes. Happy 25th Sun Love and Jeff Cordeta. Happy 26th Milo and Ang Sundu Horror Stories. Happy 28th Sturdy Builders and Christian De La Cruz and Christine Olson. Happy 34th Thelmo Loves. Happy 35th Diane Dominguez, Maria Teresa Pineda, Maricar Pastrana, Dance Densho, Nalakin Quince Evangelista and Elaine Almera. Ah, uh, happy... Um, Ay, So, si 38 pala si Sir Nalakin lista and Elena Almera. Happy 41st, Anya, and happy 44th, Ma'am Sally Ma Jane Durumal. Know, mga, ah, ayun lang, may nag-message po. Ba yan? Ah, boss, pwedeng makaingin ng favor. Pa-shoutout ko na itong candidate na to sa fiesta sa amin. Anak siya ng kaibigan ko. Hello sa'yo, Christine Babor. Ang pangalan niya, Miss Bindoy2024. Wow, congratulations. From Boss Rosser po yan. Congratulations po sa inyo. Boss, pa shoutout kay Kuya Ronald ng Ching Nam Hong na palaging pinapangunahan yung mga kwento mo. Gusto niya ata siya yung inaaswang. Nayanggaw ko na din po siya nakinig sa inyo from Brunei Darussalam from Yukito Donaire. Sir, salinti po ako kasama ko po si ang mister ko. Nakakagilo po pakinggan yung mga kwento mo. Pa shoutout po sa anak kong si John, Jonan Marie o Ronan kasama mga kasam, kasamahan niya sa Takoy Shop at sa asawa kong adik na adik sa mga kwento mo from Jessol Paklita. And last but not the least, sir, silent listener from Sibuyan Rumblon. Pa-shoutout po kay Jen, Jen, Happy, at Ava from Riano Aj Azje. Ayun mga kagiliw, maraming maraming salamat sa inyo. Happy weekend po sa inyong lahat.